every time na makita ko to sa mga post, gandang-ganda talaga ako. Kaya sabi ko, balang araw pupuntahan talaga kita. Kaya ngayon, tara, samahan niyo ako, puntahan natin. Ito ang tinatawag nilang Golden Bridge na matatagpuan dito sa Bana Hills, dito sa Danang, Vietnam. At bago natin maakyat ang Golden Bridge, kailangan nating dumaan dito. Ayan, daming nagpapapicture at karamihan sa kanila, mga tourist din na kagaya ko. 8 AM pa lang pero ang dami ng tao. Katunayan lang na maganda yung pupuntahan talaga natin sa taas. Medyo malayo-layo pang lalakaran natin bago tayo makarating dun sa bilihan ng ticket. Napakahaba ang pila. Marami talagang gustong makita ang Golden Bridge. Kaya lalo tuloy akong na-excite. Finally, after ng napakahabang pila, ito na, sasakay na tayo dito sa cable car. Ibang car lang ang pwedeng masakyan papunta sa taas. Sobrang taas, kaya kitang-kita ang napakagandang tanawin. Sa mga hindi nakakalam, itong cable car ng Sun World ng Bana Hills ay rinank ng CNN as one of the top 10 most impressive cable car worldwide. Isa ito sa pinakamahabang cable car sa buong mundo. Finally, eto na, nakarating na tayo dito sa taas. Pero sobrang foggy, siguro nga dahil maaga pa. Sayang, hindi tuloy makita ng maayos itong Golden Bridge. Napakaganda, hindi ko lubos akalain na mapupuntahan ko. Akala ko hanggang pangarap na lang. Nanginginig na ako sa sobrang lamig. Kasi wala akong dalang jacket, wala kasi akong kaida-idea na malamig pala dito. Pero dahil pangarap ko talagang puntahan to, kaya tiniis ko. Kita nyo naman yung mga andito, mga nakabalot talaga. Suggest ko sa mga gustong pumunta dito, magbaon kayo ng jacket para hindi kayo magaya sa akin. Tinitiis ko na lang talaga kasi andito na ako eh. Pangarap ko to. Suggest ko din sa mga gustong pumunta dito, lalo na sa mga vlogger, huwag nyo masyadong agahan. Kasi hindi nyo makukuhanan ng maayos tong Golden Bridge sa sobrang foggy. Guys, akala ko hanggang pangarap na lang kita, pero heto na, hawak kamay na kita. Sobrang ang nanginginig na ako dito, pero sige pa rin. Magkaroon ako ng chance, babalik ako dito. At syempre, yung hindi na masyadong maaga para hindi masyadong foggy. At syempre, magbabaon ako ng jacket. Katulad nga ng lagi kong ginagawa, pag napunta ako sa mga kakaibang lugar, ay nag-wish ako. Kung tatanungin nyo naman kung ano yung wish ko, akin na lang yun. Sobrang daming tao, siguro makakatulad ko din sila na pangarap nilang puntahan to. Mag-iisang oras na rin kami dito, pero ito mahamog pa rin. Kaya yung suggest ko na huwag nyo masyadong agahan pag gusto yung pumunta dito. Marami pang mga magagandang puntahan dito sa Bana Hills. Kaya tara, puntahan natin on my next video.